Ang munting pipit. Sa isang luntiang gubat na puno ng mga puno at bulaklak, may isang munting ibon na tinatawag na pipit. Maliit lamang siya, ngunit napakaganda ng kanyang tinig. Araw-araw, siya ay masayang umaawit habang lumilipad sa kalangitan. Tuwing umaga, habang sumisikat ang araw, maririnig ang kanyang malambing na awit. Dahil dito, napapasaya niya ang ibang hayop sa gubat, ang mga paro-paro, ang mga kuneho, at maging ang mga pagong ay natutuwa sa kanyang kanta. Isang araw, habang siya ay umaawit sa isang sanga ng puno, hindi niya napansin na may isang batang lalaki na palihim na lumalapit sa kanya. Ang bata ay may hawak na tirador. Ang ganda ng ibong iyon, bulong ng bata. Gusto ko siyang hulihin. Walang kamalay-malay ang pipit sa panganib. Patuloy pa rin siyang umaawit, masaya at walang iniintinding problema. Biglang, tuwang, pinakawalan ng bata ang bato mula sa kanyang tirador. Tinamaan ang munting pipit. Mahinang iyak ng ibon habang siya ay napahulog mula sa sanga. Nahulog siya sa damuhan, sugatan at nahihirapang gumalaw. Ang kanyang pakpak ay nasaktan, at ang kanyang masayang awit ay napalitan ng sakit at lungkot. Lumapit ang bata at nakita ang nangyari. Ngunit sa halip na matuwa, nakaramdam siya ng lungkot. Bakit parang mali ang ginawa ko? Sabi niya sa sarili. Nakatingin sa kanya ang pipit, hindi galit, kundi tila humihingi ng awa. Doon napagtanto ng bata ang kanyang pagkakamali. Pasensya ka na, hindi ko sinasadya, sabi niya habang maingat na pinulot ang pipit. Dinala niya ito sa kanilang bahay at inalagaan. Nilagyan niya ng malambot na tela ang kahon upang maging pahingahan ng ibon. Araw-araw, pinapakain niya ito at inaalagaan. Lumipas ang ilang araw, unti-unting gumaling ang pipit, naging malakas muli ang kanyang pakpak. Isang umaga, binuksan ng bata ang bintana. Malaya ka na, sabi niya nang may ngiti, kahit may kaunting lungkot sa kanyang puso. Tumingin sa kanya ang pipit, tila nagpapasalamat. Pagkatapos, dahan-dahan itong lumipad palabas ng bintana. At muli, narinig ang kanyang awit, mas malinaw, mas masaya, at puno ng buhay. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang awit ay hindi lang para sa gubat, kundi para rin sa batang natutong magmahal at magpakumbaba. Aral ng kwento, huwag manakit ng kapwa, kahit hayop man o tao. Ang bawat nilalang ay may buhay at damdamin. Mas maganda ang maging mabait at mapagmalasakit kaysa manakit.